Hi guys, good morning sa mga kabikulanan natin dyan. At ngayong araw na to ay tayo magbubuhos ng ano po yan? Hangover. Hangover. Buwaw mo. Over ha. Hangover. Hangover daw ang tawag niyan, hangover. Overhang. Overhang. mga over na kayo ng mga payong. Ayun guys. Shout out sa mga team Paway dyan. Kay Kuya Noli, yo yo yo. Sarap. Ba, shout out na sa mga ano ba, sa mga team Paway. Shout out sa team Paway. Lalo na kay Kuya Noli. At shout out kay Rika. Sarap, Rika. Kita mo iling ini meron. Kuya. Shout out kay Rosan Barayobo. Shout out kay Rika. Napadaba. Good morning guys. Pwede lang yan. Sarado pa ito kay ano. Guys, shout out kaya niya na bumulong. Shout out sa mga taga Santo Domingo ng mga paralusi dyan. At ayan na guys, nagalo ng simento para pandagay doon sa bubuhusan. Ayan na guys, ang sipag-sipag na ngayon. Pero gusto talaga yung matulog. Napipintan lang yung gumawa. Binaliktad mo na naman. Ayun guys, ang pogi-pogi ng aking brother. Pagpatuloy mo yan. Kahit ang jowa nito ay mga bakla, pero gwapo pa naman. Habulin to guys ng mga ano, ng mga mga kalalaki yan. Ayan guys, sipag-sipag niya ngayon. Bigyan ng 5,000 yan. Ano ka tayo kulong sa bulan? Tama na, ang tatalupat na i-change mo na. Klaro. Aba na lagusog nga dito. Ayan na siya guys. Sipag-sipag niya ngayon. Shout out kay Darwin Gomez. Ano guys, tawag dito ay hangover.
Maulog. Wala, ay nakabig pa nito. Buhos tayo ngayon ng overhang. Mga Kabicolana. Shout out kay Kuya Noli. Yo yo yo. Shout out kay Kuya Noli. Lugaw. Gwapo hindi ka ba? Sarang gwapo na eh. Gwapo yan guys. Kamukha niyan si tatay. So, Sipag-sipag niya ngayong araw. Kinasaga guys. Kaya mapakanabang. budol fight sa aga sa eskwelahan. Ano to akong manok na may Ako din sa tao, naman. Hindi ko lagi tubig. Baka niya. tadi kayo daro. Wait, sana sige, di kita nang mga gapunan niya. Yang gua ada dua soal dia supplies. Buda, tumutok ka mga sarang Ang sipag naman talaga ng aking brother. Tudo sige daw. Abs pa sa'yo. Ay, sigid na ba? Kabidyoan ta ka. Yan ang mga masisipag natin.
Dugdugon mo ba mali man sa naiyan? Dugdugon. Oh, mga ano, sige mo ini. Oo. Yan. Tapos yan, dugdugon sa tubig. Sipunan mo man. Sige na. Hello guys, good afternoon. Tayo muna magbibideo. Klase si Bicolana Girl. Ito po, nakabuhos na sila ng overhang. Guys, yan po yung overhang. Binuhusan na nila. Kaninang umaga guys. Yung tayo nakabideo kaninang umaga. Ayan na po. Yung overhang. Ito na po yung kabuuan. Ayan na po. Bababa muna tayo guys. Hindi naman tayo sa baba. May mag-aasintada guys. Bibili na ako na semento at kabilya. Ubus na yung materialis natin. Yung iba guys, nagakot ng buhangin. Yung in-order ko kahapon, yan o. Buhangin, dito ko na pinaipon. Yan sila. Tapos si Pade guys, mag-asintada dito sa may lababuhan. So guys, sintadan kung may lababo. Yan po guys. Sintada siya. Tayo muna guys kasi klase si Bicolana Girl. Hello guys, and nakapatong na po. Pangalawang patong, pangatlo. Bumili muna ako guys ng 4 na 10, 4 na 9, 4 na simento. Pag 4 na piraso yun. Yung 9. Yung kinin tsaka simentong tig-4. I-deliver na lang daw po. Hello guys, magpapansi tayo guys. Mainit guys, pero mahangin. Malot tayo ng pansit. Ganun pa rin. May konting pang sahog. Saka ibi. Binilad na hipon. Ano guys, igisa tayo. Nagalo kasi yang mainit pero maraming sabaw. Ayan sila naghahakot.
buhangin. Mataas na guys. 4 ng patong guys. Oh, check na. Oh. Wala na nga daw. Today's video ay tapos na
guys, yan na guys, luto na yung pansit oh. May konting pula-pula. Yan na tawag na ibi. Kakape. Tinapay. Ayan na po yung buhangin. Mga ilang sako pa nandun? Mga ilang sako pa? Konti na lang daw. Mga 20 bags na lang. Yeah. Ako nung ba? Tayo naman. Sabi na. Nasa ako. Guys, si Bunso oh. Ngayon lang nakisabay oh. Takot na sa camera guys. Ngayon lang nakisabay oh. Hi guys. Umuwi, masakit daw yung tiyan. Hindi kasi makaimil sa school. Walang sila. Sarap ka? Kita ka, get out mama. Ayaw. Get out na. No. Now. Ay, Tama. Oh. Sige, oh. Sige, oh. Low mo lang. 180. Oh, no. Kailan dala? Wala ba? Ang pintain mo, pero sa pintain. Hindi ba nga? Pwede na yan. 180. Mga duwa sana? Tulo. Dami ka ba nga? Kwinta? 50. Sabi, dami. Ay, maliwanag. 50. 50 by 1. 180. Okay, paita. Masama pa yun. Maliwanag. So guys, ayan oh. 5 ng patong. Yun yan ang ider. Yan. Di mga pirang. Pero, diwa, pulo. Tado. Oh.